Kasi dali ko trabaho eh. Paolo, lagay mo sa simula. Gusto nyo mga ka-answer, ako nga pala si Paolo. At ngayon, dadaanan natin ng mga memes. Pinadala nyo ngayon tag-ulan. Sakto, lumamig na ang panahon pero ulo ko hindi pa. Galing kay Cards, Adonis Akay-Hato. At tagal na nito eh. Para sa mga memes dyan. Mahirap kumita ng pera ha. Nasisikipan ako sa itlog. May nasusuot nila. Hey! Hype! Tagal na ito Adonis gay bar na to. Ito Akay-Hato. VTuber na naman. Ito ba yung intro niya? Sunod! Kaya kay anong pangalan? BJ. Nak, baka naman. Lagi na lang ako naghihirap pa. If I lose you, babe. Wow, galing sumayaw ha. Mas malambot pa sa uod na naasnan. Pwede ka na sa Adonis. Okay, sa'yo na lang. May dede ako nakita. Wait. Okay na. Masaya na ako. Sunod. Tunay na Adonis. Pag nakakita ng dede, pupuntahan agad. Sunod. Galing kay Arpileda. Pwede ba mag-apply? Hindi mo kailangan maging gwapo. Basta motivated ka. Sino ba yung katawan ni Tito Rendon, di ba? Bubuhati ka ng katawan mo. Bigyan mo ako 6-pack sa mukha. Ulitin mo, ulitin. Kailangan ko kumita para sa pamilya. Ano ba? Sunod. Pighati sa gay Adonis gay bar. Fast hands baka magaling kay JB. Ito ko na to eh. Yung editing. Editing kasi pakatito sa gitna. Kaya naabot na ng ganyan kabilis. Style lang yun. Yung speedrun. Bakla speedrun, pabilisan. Eh! Paboritong pagkain ng mga bakla natin dyan. Cancer, di ba? Ang agila. Masarap supsupin. Ang balot. Mamawis-mawis. Sunod. Galing kay Vittorio. Pakinggang mabuti ang nakakakilabot nilang nai-record at ang hinihinala nilang boses ng kapre. Pogi, may nag-text sa'yo. Pogi. Ako tinatawag ka na sa bar. Ang tagal mo daw. Pogi. Yan yung tawag sa akin ng mga tricycle driver. Fake news. Para lang makuha yung 20 ko. Niloloko nyo kahit hindi ko kailangan sumakay. Napapasakay ako. Sunod, galing kay Dan. Masakit nga itong kanta na to eh, pero dahil nga doon sa scandal, naging sexual na tuloy itong malungkot na kanta. Ang tunay na kalungkutan dyan ay yung mga mapipilitang mag-gay bar. Galing kay Noel, punyetang mall. Kung gusto mo, hindi mo ka mag-aaral, mas bawas sa kakalabanin sa enrollment, tsaka para mabawasan na pagpipilian, hindi ka kawalan. Sunod! Galing kay Noy. Ito ba ang training sa Adonis? Kailangan matibay ang balat mo. Sunod. Galing kay Mark. Pogi, may nag-text sa'yo. Pogi. Alam ko, pogi ako. Sabi ng nanay ko. Tama na. Hindi mo ako malilinlang, Adonis. Sinero ng itchy worms. Magaling, John Paul. Napansin ka na itchy worms. Yan mga gusto ko sa mga editor eh. Alam nyo na, sana ang next nyong gig. Itchy worms. Kailangan na kayo makita yan. Kailangan ko na itong ikano dahil makaka-copy tayo ng itchy worms. Kating-kating na yung kanilang YouTube
manager. Gusto ko ni Capra itong video ni Paulul. Hey! Sunod! Galing kay Franz. Naku, hindi! Nakita dati natin trabaho. Mahirap, okay? No, wala pa ako YouTube. Mahirap kumita. Ang ano kasi, ang standards, payatot na may salamin. Talaga kailangan ko magpapayat. Para humina aking kapangyarihan. Kung ito may abs to, may six pack to. Ano? Kala ko hindi nyo to makikita, hindi wala na. Na-expose na ako. Paulul expose. Sunod. Ang dami nyo talaga oras, leche. Lugi ako. Takin na itong mga admin na to. Be like, hoy Lods, tara na mag-apply sa ano ba masama pagpayat? Ano ba masaya kung mataba naman ang aking puso? Kami yung pole. Kami iikutan ng mga katawan. Matigas lang kami gano'n. Iniikutan kami ng mga macho. Okay lang payatot basta malaki edits. Yan ang sabi ng lolo ko sa akin. Galing kay Jeffer. Yan ang mga gusto ng mga nasa Adonis. Maraming saging! Bakit ka na late? Ito lang boss, may pumaparaan ng papuntang Adonis. Me on the way to Adonis. Hindi ba ganito na pala, no? Siguro pagkarating bayan lang. Kaya umikot pa yung kotse sa kalsada, kung may din naman across, di ba? Magaling! Tumatalino. Tunay na Adonis, hindi lang sayaw, pinapairal. Utak din. Tunod, galing kay Kay. Hindi, kain na, total naman pala. Ang tunay na Adonis, di ba po? Siya kumakain. Makain ng motivasyon. Tunay na Adonis, macho po. Dahil yan 6-pack po, 16-pack na yan hanggang likod. Kasama mo ka. Sunod, maraming salamat. Adonis acquisition exam. First day mo bilang macho dad. Nahihiya po ako. Pwede na yan. Sige, may house lang. 50k hindi ka pa nga hubad eh. Hubad! Albatohan mo ng pareya yan. Lagi papunta doon sa Agila eh. Alam mo eh. Galing kay Natoy. Well done in civil engineer. 25 ko sa Adonis. 55. Bakit kinukumpara ang company yung trabaho na isang professional na trabaho sa isang taong dipit ka na pipili ka magtrabaho sa loob ng game at halos ibenta ang katawan. Parehong trabaho yan pero hindi dapat pagkumparahin. Alam mo, sa lahat ng trabaho, binibenta mo katawan mo. Pagod ka. Dugot pawis ang binibigay mo. Lahat ng klase ng trabaho, basta marangal, ay trabaho pa din. Lahat kayo nagbebenta ng laman dyan. Lahat kayo nagbebenta ng oras nyo dyan. Binabayaran kayo para pagpagulan yung ginagawa nyo. Marangal yan! And pwede mo pagsabayin para meron kang 80,000 pesos. Civil engineer sa umaga, Pogi, Adonis sa gabi. may nag-text Gusto ko na sa'yo. maging certified Adonis. Galing kay Timothy, BTS, average Adonis, gay Bardanza. Pogi, magaling sumayaw. Crush sa mga babae at bading, crush sa babae at bading. World class ko mag-perform, world class ko mag-perform. Sold out ang ticket. Sold out, may ticket ba dyan? Kala ko, first come, first serve. Hindi ko alam. Ikaw nakakaalam nito, Timothy. Tinitilihan naman, wala X, mukhang pantay na pantay lang. Perfectly balanced, sabi nga ni Thanos. Sino mas malaki ang Longgadog? Comment nyo nga below, Adonis o mga BTS, Korean tteokbokki or Filipino Longgadog. Pumili ka. Kailangan ko ng BTS gay bar. Sunod, galing kay Kirschben. Ano ba yan, boy? May ano pa mga palang Jonels. Adonis versus Jonel. Mga luma. Galing ko talaga, Papa Diggs. Hey! Jonas, friend. Ito dapat yung background music eh. Sa mga Adonis bar. Hey! Hype! Ano to? Palakasan ng Adonis! Sino mas malakas? Gagi galing! Ito Adonis training. Kailangan mo makasalo yan ng sunod-sunod bago ka sumali. Para mga ninja yun ah. Galing kay Jay. Bakit papasok ka rin na sa bulaklak? Bubuka kasi. Very witty. Adonis approve! Galing kay Zaforki. Tsaka mo na ako angasan kapag meron ka ng Jonel's Brief Limited Edition. Ay, Pride Month daw ngayon. Happy Pride Month sa mga cancel dyan, no? Nasa LGBTQ++A-. Sunod at panguli,
Galing kay Rubra. Tara, kain tayo. Ulam, sardinas. Paborito kong Adonis. Tara, kain na tayo. Ulam ko nga lang, Kumakain ng sardinas. saging. Tara na, kain na tayo. Araw-araw. Wait a minute. Kalimutan nyo na siya. Masyado kay attach kay Marhaba. Hi guys, tara, kain tayo. Ulam, sardinas. Ang paborito kong Adonis, Marhaba Adonis. At doon natatapos sa ating mga video kay Linggo. Tandaan nyo to pa mag-a-apply na kayo bilang isang Adonis. Huwag nyo matay-like, share sa mga pride nyong friends. At huwag nyo kalimutan subscribe. Masaya ako dito, i-like nyo lang yung video. Adonis out.